nakakakuha. Pigil. Ano? Pero pwede pa yung makipir. Tayo papagawa ng upuan. Kuya. Alam nilang Ang galing ng mga tax. Ang galing ng mga tax. original na original to. Leather din yata yun. Leather din to. Sarili ko eh. Tax. Mga nakapila na gagawin. Magandang klase ang ikinakabit nila ng leather dito. Parang rubberized. Malaman nila. Tapos ang inis. Ang mga dinuli. Parang marami na. Ayos ah. Ano yan? So ito po ang gawa ni Kuya. Paano Kuya? Kuya Junjun. Maganda. Murang halaga lang. Yung ano lang yan. Presyong bikers lang. Sige. Ayun, nakikabit ko na po. Smooth. So, kung meron po kayong mga alam na upholstery shop or motor shop, pwede nyo po siyang ipagawa sa ganun pagka nasira ang upuan nyo. At least, medyo nakamura kayo. Hindi na kayo bibili ng bagong upuan. And that's it. Salamat. Bye guys.